Our next item, ang ating HDMI. Yes, ito po ang HDMI na Zeskit Maya Ultra HighSpeed Speed HDMI cable, sorry. It's 0.5 meters o 1.5 feet. Ultra certified cable HDMI high speed again. Ayan. From 8K, 10K, 48 gigabytes, dynamic HDR, eARC, VRR, ALM, QFIT, QMS, Ethernet. Ayan. At yun, ito po yung kanyang box with the 2 years warranty. I hope, yes, it's true. Dito po yung kanyang website. And syempre, saan ba ito gawa? Again, it's made in China. So, ang galing talaga ng mga China ngayon. Anyway, mostly naman talaga ngayon is made in China na. At tayo mabibili ng made in US, you know. Kung meron man, sobrang mahal na siguro. Okay. Anyway. Alright. Ito yung customer support. Yes. Ano pang laman. At meron pa siyang setting tips. Ayan o. HDMI 2.1. Ayan, meron siyang tips. Ayan na, ayan na. Okay. LG TV. Meron pa siyang LG TV, oh. Wow. Sony. Ayan. Blah, blah, blah. Okay. Ano ba to? Okay. From the Amazon, syempre. HDMI adapter, Zeskit. Meron po siyang adapter. Okay. Meron siyang ano, catalog niya, oh. Ito yung mga catalog nung ating brand na Zeskit, ano? Ayan, marami mapipilian pala. Pagdating sa mga connector pala, yes, ito siya. Okay, ito ah. Okay, yung ating items. Ito naman. Okay. So, yes, it's, ano nga. It's 0.5, you know, meters, 1.5 feet. So, umorder ako para medyo maikli yung cable. Pero, parang sobrang ikli naman yata. Nahirap. Pero sana, ay! Ay, ay, ay. Okay. So, 0.5 nga. I hope sakto sana. Okay, so mamaya testing ko kung kasya talaga siya. I mean, yung haba. Parang napasobra ako na ikli. Wow. Okay, so ito yung mismong ating HDMI. Yung kanyang brand, Zeskit Maya. Okay. Gold-plated yata ito, sabi nila. Sabi sa website, sabi sa Amazon. Then, ito po yung kanyang mismong connector. Yung kanyang mga pin. Ayan po. Okay. Isang piraso. Ganon din naman din po siya, parehas. Okay. Zeskit Maya. Yung kanyang mga pin. Autofocus po. Okay. At yung kanyang cable, guys, is like braided nylon. So flexible naman. Ayan. Okay, talagang yung quality, yes, meron po siya. Alright. So, ayan po mga kaibigan. So mamaya i-test ko siya kung sakto pero parang ikli talaga. Anyway, okay. Alright. So